feature po siya pang underwater. Open nyo lang po siya, ma'am. Continue. Kailangan i-open. Yes, ma'am. Tapos, ma'am, ayun po. So, kung magtitake kayo ng picture, ma'am, yung volume button, ma'am, sa taas. Pag video naman, ma'am, yung volume button natin, ma'am, sa baba. So, ayan, ma'am, nag-video na siya sa mga. Kung gusto nyo nang i-stop, ma'am, dun din po sa may button sa baba. Then, since ma'am, hindi siya ma-exit ng basta, and kasi ma'am yung pressure ng water, long press mo lang, ma'am, yung power button ng 3 seconds para ma-drain yung excess water sa mga speaker. At the same time, ma'am, sa yun, ma'am, sa may charging pin niyo. Yan, ma'am, kung makapansin mo, binubuga niya yung tubig. Yung iba kasi, ma'am, tinataktak nila. Ito, ma'am, may sarili siya pang drain ng tubig. So, ito na, ma'am, yung result. So, ito, ma'am, naka-4K na siya. Mas maganda compare sa mga naunang phone na may pang underwater